Honey's! Panibagong episode na naman ng DIY wedding preparations ang matutunghayan ninyo. And in this video, I will tell you kung saan ako nagpagawa ng wedding gown ko katulad ng mga kinomments nyo. Shoutout muna tayo dun sa nag-comment kay Leia Marie Fajardo at saka kay May Bibi mismo. And also, I will give you bonus tips kung saan ko nakuha yung design nung gown ko, nung wedding gown ko. So if you like to know more about it, just keep on watching. So unang-una, yung shop na pinagkuhanan ko ng wedding gown ko, ang name niya is Streetwell. Ganito yung shop niya. So ito yung sinasabi ko before na gown shop na sa tingin ko makakasundo ko yung gagawa ng gown ko at saka very palagay na kasi ako dun sa sa lugar na yon nung unang-una pa lang ako pumasok sa lugar, sa gown shop na yon. So at first, ang gusto ko talaga dun sa wedding gown ko is i-rent ko lang siya. Syempre dun tayo sa tipid mga beshi. And yun nga, binigyan nila ako ng mga packages na magaganda talaga yung mga packages na binigay sa akin. Tapos nung nakita ko yung package na i-own na, pwede ko nang i-own yung wedding gown, yun yung pinili ko. At makikita nyo kung bakit mamaya. Ang pangalan ng gown shop na pinagkuhanan ko ng gown ko, wherein sila din mismo yung gumawa nito, is Streetwell. And located yun dito sa Tarlac City, dun sa El Tanyedo Street. So, kung mas malapit kayo dito, pwede nyo itry doon, mag-inquire kayo. Or kung wala naman, kung malayo talaga kayo, try nyo dyan sa mga gown shops dyan malapit sa inyo. Tapos, bibigyan ko kayo ng mga packages para meron kayong idea kung ano yung mga itatanong ninyo sa kanila. Here are the list of the packages na in-offer nila sa akin para sa wedding gown ko, kasama yung mga gowns and yung mga coats ng mga entourage. So, let's start! Meron silang package number 1 na worth 15,500. Ano ba ang kasama dito sa package na to? Unang-una, meron silang kasama na wedding gown. So, kung nagtitipid ka, usually, ito talaga, yung number 1 package, yan talaga yung pinakamurang package na ibibigay sa'yo. So, dun sa package na yun, nakasama na dun yung wedding gown mo, tapos yung coat, long sleeves, tie and pants nung mapapangasawa mo, tapos 2 father's barong with pants, tapos 2 mother's gown, kasama din yung 1 best man's barong, 1 maid of honor's gown, tapos 6 bridesmaids gowns, 6 groomsmen's barong, 3 bearers barong, tapos 3 flower girls gowns. So, yun yung kasama dun sa package 1. So, sa 15,500, all in na yun. So, pwede mo na yun. Actually, pwede na talaga siya. Good deal na yun kapag pinili mo siya. Kasi, kung nagtitipid ka talaga, ayaw mo nang gumastos ng mahal na mahal pa. Yun, nandun na ang lahat na kailangan mo para sa entourage mo. Kompleto na siya. And take note, tanungin mo rin kung meron silang mga freebies na katulad nito na in-offer sa akin. Kasi sa lahat ng packages na kasama dito, meron silang freebies na kasama. Ito yung garter, first and second veil, cord, aras, pouch, tsaka yung manikin. Yung manikin kasi, yun yung dadalhin mo dun sa hotel nyo or dun sa lugar wherein pipicturan yung wedding gown mo, katulad nito. Tapos, so free na yun, free lahat yun kasama dun sa package na kukuhanin mo. Try mo kung meron dyan sa inyo na mag-o-offer din ng katulad nun. So, yun yung cheapest price ng package sa packages na ibinigay nila sa akin. As of 2019 yun guys ha, disclaimer lang, baka mamaya anong year na itong nakita, tapos bigla pumunta dun sa shop, sabi 15,500 lang daw, kompleto na. So, as of February, kasi February akong nag-inquire dun, so February 2019, yun yung price nila. Tapos, meron din dun sa sa package na yun, yung wedding gown, i-rent mo lang yon, rent lang siya, so ibabalik mo yon. So existing na yung gown pero i-rent mo lang siya, i-repair yon kung paano ma-fit sa iyo, kung ano mapipili mo sa mga existing na wedding gowns nila. Tapos meron silang package 2. Ang pinagkaiba lang nila is yung sa best man's vest, suspender, pants, tie and long sleeves. Yun yung yung pinagkaiba nila. Tapos sa groomsmen din, ito na yung vest din, suspender, pants, tie, and long sleeves. Yun yung difference ng dalawang package, ng dalawang naunang package. Pero ang nadagdag sa kanya is 3,000 pesos. So, naging 18,500 siya kung gusto mo ng vest. So, yun yung package 2. For 18,500, same yung packages. Ang pinagkaiba lang is naging best yung barong ng mga groomsmen and the best man. Para sa package number 3, ang pinagkaiba naman nila, meron kang bagong gown. Kanina kasi, yung gown na pipiliin mo is existing na. Tapos ngayon, sa package 3, bagong gown na ang gagawin sa'yo. Kung anong design yung gusto mo, pero rent pa din siya. I-rent mo pa din yung gown mo. So, sa package 3, ang kasama doon, bagong wedding gown, tapos bagong coat, long sleeves, tie and pants ni groom, tapos yung best man, tapos yung groomsmen, barong lang. Yun sa package 3 and it is worth 20,500. Para sa package 4 naman, doon sa package 4, bago din yung wedding gown mo, bago din yung kay groom. Tapos sa groomsmen, tapos dun sa best man mo, pipili ka kung gusto mo ng coat and tie or suspender, vest or suspender, pants, tie, and long sleeves. Yun yung difference naman nila for package 4. And it is worth 23,500 pesos. Tapos, doon naman sa package 5, ang kasama dito, lahat bago. Lahat pwede mong ipagawa. Lahat ng kasama sa entourage. Kung gusto mo, lahat sila bago. Pero rent pa din. Lahat bago, pero barong lang yung ginagamit doon sa best man, tapos sa groomsmen. And pati din kay father ninyo. Barong lang yung inisasama nila doon. Pero bago lahat. And it is worth 25,500. And all new yung ano niya, yung package niya. And for the last package, yung sa package 6, ang presyo niya is 30,000 pesos. Tapos all new yon. All new yung package na yon. Tapos yung kay best man and kay groomsmen, yun yung suspender or vest, tapos pants, tie, and long sleeves. So yun yung yun yung mga packages nila. So yun yung 6 na packages na ibinigay sa akin. Tapos nakipag-negotiate lang ako. Kaya nakuha ko ng kaya na-own ko yung gown ko. So, dun sa package na binigay sa akin, ang kinuha ko talaga is yung package number 4, wherein 23,500 yung presyo niya. Pero, dahil nga pinakita ko yung gown ko, tapos super simple lang kasi ng gusto ko talaga is plain lang siya na white, na mahaba yung buntot, tapos straight lang siya, walang beads sa harap, and everything, lace lang sa likod, ganun. Yun lang, super simple lang talaga ng gown na pinagawa ko. Binigyan niya ako ng discount. Tapos, dun sa discount ko, dahil nga naging mura na siya, tinanong ko rin kung pwede kong tanggalin yung coat and tie ni groomsmen. Bali, ang sasagutin lang namin is si best man. Kasi nakausap namin yung mga groomsmen na sila na lang mismo yung magre-rent ng mga coat and tie nila and ibibigay lang namin yung design na gusto namin or yung color na kailangan nilang suotin. So yun, sobrang mura lang binigay sa akin nung may-ari yung yung gown coat at kasama yung package ng entourage dun sa kasal namin. And very thankful kami and ang tagal din namin pinag-pray na sana maging maganda yung result nung mga kinuha namin for the wedding. And yun nga, super satisfied naman kami dun sa service na ibinigay nila sa amin. And now guys, ipapakita ko sa inyo yung mga packages na ibinigay sa akin. Yung gown ko, ipapakita ko sa inyo yung picture niya. Ano ba yung design na pinili ko. So yung gown ko, nag-research lang ako sa Google ng mga designs ng gowns. Tapos, pumili ako ng, sa tingin ko ay babagay sa akin. So, eto siya. Eto yung pinili kong design ng gown ko. Gusto ko lang kasi is flowy, parang ang elegant niya lang tinitingnan. Tapos, sleeveless lang siya dito. Tapos, hindi revealing ang dating niya. Yan, ganyan. Tapos, sa likod niya naman, sa likod ng gown, ganito naman yung itsura niya. Madami akong pinagpilian ng mga lace sa likod. Yun lang talaga yung pinaka-design ng gown na pinili ko. So, eto siya. Ayan, madami akong ipapakita sa inyo ng mga design sa likod. And si Mananahin na yung gumawa ng paraan para medyo makamukha naman yung design ng mga gusto kong gowns na mangyari dun sa dream wedding gown ko. And yun nga, ang nangyari is ganito na siya. Sobrang elegant, sobrang ganda. Dream wedding gown ko talaga to. Nung nakita ko to, na-in love na talaga ako sa kanya. Tapos, dun sa nung ginagawa na yung wedding gown, so, medyo kinakabahan na ako. Kasi hindi mo alam, kasi hindi mo alam kung ano talaga yung mangyayari dun sa wedding gown mo. So yun, nakakaba talaga kasama yan. Tapos, don't forget na kuhanin mo yung contact number ng mananahi mo para ma-update ka niya kung nagawa na ba niya, kung pwede mo na ba siyang sukatin. Ako, sobrang monitored ko dun sa kasal namin. Lagi kong ina-update kung ano na ba ang nangyari dun sa wedding gown ko. So, pinupuntahan ko yun. Tinatawagan ko yung mananahi, tapos chine-check ko yung wedding gown ko. Yung first na sukat ko ng wedding gown ko, ito yung itsura niya. Super plain lang na bagsak, tapos mahaba yung sa likuran niya. So sa fitting, sa first fitting ko, actually okay na sa akin yun. Gusto ko lang kasi talaga is plain lang na white. Yun lang talaga yung gusto ko. Walang gaanong mga beads or lace na isasama. So nung nakita ko yung gown, super plain niya lang dito, yan, ganyan yung itsura niya. Tapos sa likod, plain lang din siya, bagsak lang din. Tapos, nung sinukat ko siya, saktong-sakto ko lang yung sukat niya. So, after ilang months, dapat hindi ako tumaba or pumayat para sakto ko pa din yung wedding gown na yon. And, nung sinukat ko siya, tapos, syempre doon mo titingnan kung saan medyo maluwag, saan medyo hindi komportable, para masabi mo doon sa mananahi mo. Kaya napaka-importante before the wedding, ilang beses mo siyang masukat para sure ka kung anong magiging itsura mo pagdating ng wedding mo. And yun nga, yun, maganda naman yung kinalabasan. And yung wedding gown ko, nilagay ko siya sa isang box para hindi siya maalikabukan. Ayan, katulad ng ganyan, nakalagay siya din sa isang box. Tapos nandito lahat, pati yung mga accessories and pati yung mga kasama dun sa package nung wedding gown. Ito, pinapakita ko sa inyo. So, ito siya. Ito yung cord. So, isa-isahin ko na lang. Naka-plastic siya kasi para hindi siya mapasukan ng alikabok. Para kapag dating ng panahon, mapapakita ko pa ito sa mga anak ko or sana sa mga apo or dun sa mga kamag-anak namin. Or pwede ko siyang mapahiram kung sino man yung gustong humiram nito. And yun, ito yung cord na binigay sa akin ng mananahi. Ito siya, ganito siya. Ang iniisip ko yung typical na cord ng mga kasal, yung rope siya na color white. Tapos ito, ang ganda ng binigay niya sa akin. Nabol-bol na yata. Pero yan, ganyan siya. Ito siya, guys. Diba? Tapos, may kasama din itong veil. Dalawa yung veil na kasama niya. Dun sa veil, merong mahaba and merong maiksi na veil. Kasi yung sa mahaba, yung talaga yung ikakabit sa'yo para dun sa takip mo kapag lumakad ka na. Tapos, yung maiksi, yung kasi yung ipapatong sa inyong mag-asawa kapag tinawag na yung, para dun, yung mga abay para dun sa veil ninyo. Yun yung, kaya dalawa yung free na veil. Ang gusto ko dun sa veil ko, mahaba siya kaysa dun sa buntot ng aking wedding gown. So yun, ang ganda-ganda ng veil na ginawa sa akin. Sobrang haba niya. Tapos, saktong-sakto lang dun sa haba na gusto ko para dun sa wedding gown ko. Perfect talaga. And para sa pouch, ito, binigyan ako ng pouch nung mananahi. Ito, kasama siya dun sa package na binigay sa akin. And then yung pouch na to, diba, ang very, very elegant siya. Gagamitin mo to kapag nandun ka na sa reception, kasi dito mo pwedeng ilagay yung mga gamit mo or yung mga regalong iaabot sa'yo ng mga ninong or ninang and ng mga bisita ninyo. So kaya may pouch yan, ganyan siya. Tapos may kasama din siyang, ito, yung para sa mga, bearer, ring bearer, tsaka yung para dun sa aras mo. Ayan, binigyan ako ng ano. So, tinarno siya nung mananahip dun sa sa color ng gown ko. Ayan, so super white lang siya. Yung iba kasing gown, diba, parang, ano ba yung color? Cream, ganun. Pero ito is white talaga. White yung gusto ko dun sa gown ko. Kaya, ayan, tinarno niya lahat ng mga accessories and yung mga free dun sa wedding gown, dun sa package o wedding package na binigay sa akin. And yun, hindi ko na i-open yung yung wedding gown kasi sobrang haba niya. Sobrang haba niya and ang hirap niyang tupiin. Kaya yun, ipapakita ko na lang yung picture kung ano yung kinalabasan ng wedding gown ko. Gusto ko din i-share sa inyo yung negative nung napili kong design ng wedding gown. Okay siya, maganda siya, super ganda niya, super elegant niya. White lang siya, tapos parang flowing, ganyan. Nung una, akala ko kasi, di ba yung design is, parang ano lang siya eh, alam mo parang spandex lang na dress na mahaba, na color white, ganun lang, iniisip ko na gown. Nung pala, tinanong ko si mananahi, nung first time kong nakita yung gown ko, kapag pala kasi wedding gown, automatic meron pang ano dito, yung sa may baba, sa may chan mo, may matigas na ilalagay doon para firm yung gown sa'yo. Ganun siya. Hindi po pwedeng parang flowing lang siya. Tapos akala ko wala siyang cut. Parang yung, kasi hindi naman mananahi, di ba? Akala ko straight lang siya na cut, ganyan. Walang tupi-tupi and everything. Straight. Madong ka! Huwag mo tingnan na ano ako eh. Straight lang siya na cut. And yun, akala ko straight lang siya na cut, walang tupi-tupi yung tahi-tahi dun sa ano, sa harap ng gown. Kasi yun yung iniisip ko, nayari ng gown na gusto ko. So nung tinignan ko yung ginawa niya sa akin, medyo na-disappoint ako kasi nga meron pala siyang ano, matigas dito sa may chan mo kasi para maging firm nga yung shape nung ano, para magkaroon ng shape yung wedding gown. Ngayon, yun pala talaga ang itsura niya. Kasi yung pinakita kong picture sa kanya, yung na-research kong picture, hindi kasi nakikita yung topi. So, nag-assume ako na straight cut lang siya. No, hindi pala. So, yun, huwag kang maging mas magaling pa dun sa mananahi mo. And yun nga, nung sinukat ko na siya, after na nalagay yung lace sa likod, yung zipper, sinukat ko yun, nung gawang-gawa na talaga siya, lalaban na lang, parang ganun. Parang ang sikip niya, natakot ako kasi parang hindi ko alam kung tumababa ko o nasikip lang siya dahil nalagay yung lace sa likod. Yun, pero kapag pala sinuot mo na siya, dapat may kasama ka para hindi ka mahihirapan. Kasi nga, fit lang eh, super fit lang yung ginawa para dun sa katawan ko. And yun, eto na yung itsura ng wedding gown. And yun na nga, hanis. Sana nakatulong itong video na to sa inyo, sa pagpili nyo ng wedding gown nyo, sa pagpapagawa nyo, or pagpapatahinit nyo ng wedding gown nyo. Sana nakapulot kayo ng mga ideas, and ma-i-apply nyo to dun sa preparation niyo. Thank you so much for watching, and see you again on my next vlog. Bye-bye!